Salamat at uh, sana na-enjoy ninyo. Oh, Let's go mga kachika, samahan nyo ko sa bagong showbiz updates at kung bago ka sa aking channel, maari lamang mag-subscribe ka muna. Salamat. Kahapon October 23, 2021, nagpa-interview si Aljur Abrenica sa isang article at binigyan niya ng linaw patungkol sa kanyang ipinost kamakailan na breaking silence post, at inakusahan niya na si Kylie Padilla ang unang nagloko at ang naging dahilan ng kanilang hiwalayan. Marami ang naapektuhan sa isyong ito, katulad ni AJ Raval ang babaeng nalilink ngayon kay Alger ay nag public apology pa at nag kay Kylie Padilla, ganoon rin ang nanay ni AJ Raval at sinasabing sa simula pa lang ay alam na niya ang katutuhanan pero hindi siya nagsasalita. Samantalang si Kylie Padilla naman ay nag-post rin sa kanyang Instagram story na mukhang related rin kay Aljur Abrenica, never underestimate a man's ability to make you feel guilty for his mistakes. Ganoon rin si Robin Padilla na ama ni Kylie nag-post naman patungkol sa matatalin hagang salita na may kinalaman sa batas. Samantalang ang pinsan naman ni Kylie na si Princess Paulino at nagpost rin ng point by point patungkol sa pambababae rin daw ni Aljur Abrenica. By the way ang controversial breaking silence post ni Aljur Abrenica ay deleted na sa ngayon. Samantala sa naganap na interview kay Aljor Abrenica kahapon. Ayon sa kanya, inilabas niya ang maanghang na Facebook post, kung saan sinabi niyang hindi naging tapat si Kylie Padilla, out of impulse. The reason why na nagawa ko yun out of impulse. I felt like nasidsad na ako. Tubog na ako. Nabugbog na ako, the actor said. It was not my intention na maglabas na ganoong post pero naramdaman ko talaga na kailangan. Nasabi ko na lahat ng gusto kong sabihin. Hindi ko na siya gustong elaborate dahil pamilya ko pa rin sila. Nagpapasalamat ako sa inyo dahil alam ko naman kung bakit kayo nagtatanong at ganun kapektado yung mga tao dahil sinubaybayan nyo yung pagsasama namin ni Kylie. I can still say na she was the love of my life. Talagang minahal ko yung babaeng iyon. And I valued our family more than anything. So I was really affected nung nangyari yun. And in respect, sana, diba, pamilya ko pa rin sila. May pagkakamali din ako. At for the sake of our children, gusto ko na matapos to. Hanggang dun na lang. In the future, they gonna see this. She's still the mother of our children. May pinagsamahan pa rin kami. I will never forget that. Nagpapasalamat ako. Napakinggan nyo na yung sinabi ko sa post na yon at lahat lumabas na. So hanggang dun na lang. Sana, hinihingi ko po sa inyo, na para sa mga bata, at para sa pinagsamahan namin ni Kylie, nagpapasalamat kami sa inyo. Hanggang dun na lang. Kayo mga kachika, ano masasabi mo just comment down below, maraming salamat.